mga kapeklat? Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, kakain tayo ng endome. So, yun. So, para siyang samyang. And natikman ko siya kahapon. Sobrang sarap niya and sobrang anghang niya. Pero, hindi ko siya masyado na kasi madami nga kami kumain. At saka, ngayon ko siya nakakain as in totally ako lang mag-isa. So, samahan niyo na ako magluto. So, yun mga kapeklat. Nandito tayo sa dirty kitchen namin. So, yun. Dirty kitchen. So, dyan kami nagsasampay. Yan mga. So, dun ako madalas nag-tiktok. Kaya, so, meron din akong mga kwento na sasabihin sa inyo about sa akin. Kasi, madami nagtatanong sa TikTok. So, ipapakita ko naman dyan sa inyo. Ito yung mga tanong. So, siyempre lulutuin muna natin ito. So, at saka kakaiba siya guys. Kasi, tignan nyo diba? Kakaiba siya. Ito yung spicy. Kasi, tinikmo ko na siya kahapon. Ito yung spicy. Ito yung flavor. Tapos, toyo ata. Tapos, may bawang pa siya. Tsaka, ewan ko kung anong tawag dito. Hindi ko alam kung ano yung tawag. So, nagpapakulo pa ako ng tubig. Yan. Titikman ko siya na ako lang yung mag-isa ang titikim. Kasi, kahapon sobrang dami namin tumikim. Kaya, hindi ko masyado nalasahan. So, updated ko na lang kaya pag naluto na. A few moments later. So, luto na yung andong. Ito na siya guys. And lalagay na natin ito. Ang una muna natin first ilagay, syempre, yung sauce muna. Yan, para siyang, so hindi nyo kasi siya nakikita. Yan. So, papakita ko na lang siya sa inyo mamaya pagka okay na yung, wait lang. So, yan guys, pasensya na kung hindi nakikita yung ulo ko. Nilagay ko na rin yung bawang. And para siyang samyang guys, diba? Tapos, ito naman yung spicy and flavor. So, yan. Inano ko na lang. Inayos ko lang. Ganyan ko na lang siya. Para, hindi na ako mahihirapan kasi hindi nyo nakikita yung ulo kong mukhang hipon. So, yun mga kapetla. Tsaka natin ilalaglag ang chili. Ewan ko kung parang siyang chili powder. Pero parang mas maangang kasi sa chili. Oh my God. So, yun siya guys. Haluin na natin siya. Parang yung kulay niya, parang siyang samyang. Sobrang niya. At saka first na tanong sa akin. So, syempre, binasa ko muna yung mga sa TikTok bago tayo sumubo nito. Ang unang tanong sa akin, lumipat tayo ng pwesto para maganda yung lighting natin. And, syempre, andito yung pinsan ko na pinaraki ko nun. So, wait mo lang, mamaya ako na mag-YouTube. So, yun guys, itong personable pala. Unang tanong sa akin, bakit daw ako nasunog? So, nasunog po ako dahil dun sa kalan na sumabog. Ano daw po yung kalan? Yan, ano yung kalan? Yung kalan, yun yung nilulutuan natin. Diba? So, yun yung pinarang ko na pinsan ko. Kiss mo si ate. Kiss mo ako. Ay, ayaw ako i-kiss. Ako ko. So, eto na guys. Titikim na tayo. So, yun guys. Eto na. Nakatingin pa nga sa camera. Oh my God. Huwag ka mag-alala, te. Hindi ka uubusan. Kumain. Kinamay pa nga ni Lola. Tatry natin itong maanghang. Tikman mo nga, first. Ito eh. Ay. Pero masarap siya guys. Sige, kamayin mo na lang. Oh. Di
Di ba lumaangang? Pero masarap. Legit ang 11 pesos. Good. Very good. Very good daw. Ayaw niya kumain kasi, di ba tinikman mo to kahapon? Ito yung video niya na umiyak siya dahil dito. Yan. So, si ate. So, next naman na tanong sa akin, ano daw po yung nangyari sa kamay ko? Ang nangyari po sa kamay ko is nasunog po ako 3 years ago and napakahirap po na nadanasan ko pero kakayanin lang natin yon hanggang sa kaya buo. So yun guys, di ba? So yun guys, pinagpapawisan ako sa sobrang anghang. And masarap siya pero parang yung samyang kasi sobrang anghang. Tapos yung pansit canton natin, mas maanghang to sa pinaka-spicy dun sa pansit canton natin. And ito, sinerch ko pa siya. Meron akong napanood na ito 3 years ago siya na vlog niya na din. Pero ito is, ngayon ko lang siya ginawa kasi ngayon ko lang siya nakita dito sa store namin. Tapos tinanong din sa akin nun, kung nagka-jowa na daw. Wala akong jowa, legit. So yun, wala akong jowa. Hindi pwede, school muna daw. So, ayun lang yung mga nababasa ko kasi kadalasan yung nababasa ko sa comment ko sa TikTok. Ang anghang guys. Yung nababasa ko yun kadalasan sa TikTok is ano daw nangyari sa akin? Yun, ayun yung kadalasan ko nababasa sa akin. Ano nangyari sa balat ko? Tato daw po ba yan? Hindi po to tato. As in, peklat po siya kay Lloyd. Ito po, hindi po siya tato. As in, kay Lloyd po siya. Tsaka, totoo yan. Hindi yan fake, di ba? Baka mayabo. Anin ko muna yung tsaka niya ito. So, ito guys, hindi ko siya iniinuman ng tubig kasi kaya pa naman siya. Pero pag siguro surod-surod yung kain mo, hindi mo siya mapipil na maanghang. Kaya kasi yung akin, dulo na yung sobrang anghang niya. Pero legit, nakakapawis. So yun guys, napakaanghang niya pag dulo na yung dulo na yung naaano mo. Tignan mo yung ngipin ko, oh. Diba? Sobrang anghang niya kasi feeling ko mas maanghang pa rin yung samyang. Kasi hindi ko pa naman siya natitikman. Grabe yung pawis ko. Tapos wala akong pakialam sa'yo. Yun lang. Tapos yung feel ko dito, mas maanghang siya kaysa sa pansit canton na red. Tapos, medyo juicy siya. Tapos, medyo oil siya. At babawasan niyo lang yung pagka-oil niya. At pagka nagustuhan niyo yung video na to, like nyo and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga video ko. At saka mag-comment kayo dyan kung ano yung gusto nyo ipagawa sa akin. Bye!